Bale, mano tayo nakita yung sir nga dolphin? Sir, ang kuma-determine di exact numbers na. Pero, di far pa yun, sir, ko, makikita, sir, nga mga mahal di video, sir. More estimate tayo, sir. Sige niya, nagpakita, sir, ako, more or less, mga 10 to 15, sir. So, naamo damat, sir, handamat nga ako, naatap. Ada mismo, di sango, di bilog ni, sir. When, sir, kasta, sir, langoy-langoy, sir, kasi First time yun makakita kasi ka aduna, sir, nga dolphin? Di ko, sir, di asidag. Pero di no ado yung sir makita mo di igit pa lang di pampang sir. Makita mi ta takot nga dadan ko sir. Kita ko talaga di maasit yan sir. Ite nakita yung sir na sinursuro yung dolphin? Hindi nga min adamay sa nga nakita mi sir. Temo mi blue marlin sir. Kasi niya fishing kang nga sir. And then nakamit niya sir insitan ni. Hindi masitdan sa kami di pinsan ko sir kasinsin ko. Hindi nasitdan mi sir ay lumba-lumba ko namin ngamin sir dolphin ko na. Hindi na siguro ayaw kami mo itong sir. Pagkita mo tayo, di nagluman sir. Dikat medyo, diretso kam lahat sir. Katsuro-suro na kami mo itong sir. Abayin na kam lahat namin sir. So first time yung sir nga makakita kasi ka aduna? Iti barangay Pasalang kin Pansyan? At dada nakakikita sir nga asidig pa yung man. Dala na i-video ka no. Pero kanya kami sir, nagkataon namin nga. Dala itugot nga cellphone. And ayaw kang namin dila nga da sir. So nga, nag-take na video sir. When, sir? So, dakil nga attraction, sir, iti lugar yo, dagiti dolphin. Nagmet nga, kaya nakikita yun, diba, makayayo. Imbis nga, nga, DJ, di ba, fishing ti Rantami, sir? Hindi makikita, widan, sir, parang, awan, sir, ganyan, na tamang kita kanya, dan. Mano oras yung, ko, sir, nga na saripat-patan dagiti dolphin? Mga, dangat-amat ka sa amat nga oras, sir, mga 10 minutes to 15 minutes, sir, nga, naglikliko kami, sir, nga dada. So bigla dala nga nagpukaw iti kwan sir. Nagpukaw sir, nakamti madayo mismo sir kasi general sir di malagit mo nga fishing kam gaya. Di madayo kami sir kasi ingkam mo tagala talaga kanti plano ni. Di ka dakit tinatiwan ti gasolina sir. Okay lang sir. Okay lang sir mutkit di ka gasolina. Sir. So arat advice sir kadagiti kwa kapadayo nga fisherman nga makikita mit iti dolphin. Di sir, i-preserve sila tamo dito sir kasi nagpintas na nga kwado kita nga ano ba ta? Attraction. Mamals, di ba sir? Mamals. Marine mammals, yeah. Oo, sir. Okay. Makayayo na ngayon sir, so dapat awan ti manggargaraw. Dadangra kanya da sir kasi sir, nag-met nga di lang nga da sir eh. Nakamamu da, dapat ta bilog ni sir yung Batanga ko namin hindi magkabilaan nga kawayan na sir eh. Magang kadayo na nakuha sir, ginaka-ispatan nyo, manipo di igiti bye-bye? Mga manong kilometro? Ay, di ko sir, ko nga, kasi tingko na akong sir, habik lang amin di mapan, ko nga talagang kabisado. Ngayon, hindi nga minin sir, kit, nga from the shore sir, may sa kilometro, ikadayo na sir. Okay. Thank you very much, Emil. Mga 1.5 sir, kasjay. Di Tanchaklat ng sir, 1.5 kilometers from the shore. Pariti Balitang Ilocos Online, Dennis Gabriel Alipio. Ito po ang Balitang Ilocos Online.